Hello, konnichiwa, tol ka bro, mga kabadis, mga katates, dito sa Luzon, Visayas, Mindanao and Palawan. Ito ay muling in-explore na naman natin itong pulse kung saan naman ay nandito tayo ngayon sa taas ng pulse mga bro, mga katates. Doon tayo nagsimula nung unang first vlog ko dyan mga bro, mga badis sa sa pulse finding legit sign marker. Ngayon mga bro, mga badis, mga katates, nandito tayo ngayon sa taas ng falls at akitin natin ito dito tayo magsimula sa portion na dito mga bro mga badis. at meron tayo makikitang mga malalaking boulder dito dito umaagos yung tubig mga bro mga badis. dito nanggagaling ang tubig mula sa taas at babagsak dito sa kinarurunan ng falls na ito mga bro mga badis. ngayon mga bro mga buddies akitin natin ito titignan natin ang mga possible na digit side marker na ating uh, matatagpuan dito kung ano man ang nandito na kanilang inukit para naman magtukoy sa kanilang mga itinagong kayamanan nung panahon ng digmaan ng ikalawa mga bro, mga buddies, mga katage at natin to mga bro, mga buddies yan, ito ang taas ng pulse mga bro, mga buddies dito mga bro, mga buddies bago ako mag vlog ito ay inakyat ko at sinuri ko kung ano ang mga possible na nandito dito na ukit at meron tayong matatagpuan dyan na left foot mga bro mga badis. ang left foot mga bro mga bodies ito yan left foot yan mga bro mga bodies ngayon dito sa taas nya mga bro mga bodies dito sa boulder na ito ay meron siyang hole or that na nagpapaywating na meron na naman siyang coordinate mga bro mga bodies ito ito yung hole mga bro mga buddies ngayon punta tayo sa taas niya. meron tayong makikitang kanyang coordinate itong kinarurunan ng hole Nandiyan ang left foot meron siyang coordinate doon mga bro mga buddies mga th yun ang kanyang coordinate yan yan at ating lapitan at merong mga naka indicate dyan na legit na sign marker about sa Yamashita treasure lapitan natin mga bro mga buddies at tingnan natin ang mga possible na ginawa nila para tumukoy kung ano ang mga nandito dito na legit na kanilang marker mga bro mga badis ito mga bro mga badis meron tayong makikitang sign marker yan kanji yan mga bro mga badis mga th ito yung coordinate nung uh, hold on na sinasabi ko sa inyo na pinagmulan natin ito ang coordinate niya mula po doon yon yung coordinate niya. At nandyan ang left foot. Kaya, ang toro ng left foot papunta dito. Ngayon, meron tayong makikita na kanji. Ito, mga bro, mga badis, Nasukat ko na ito. Ito, meron siyang uh, four possible spot. Dahil dito, ang tumutukoy sa dalawa, tatlo, apat yung bawat kanto niya. Kung titignan mo mabuti mga bro, mga badis, teach, Ito ay kanji ang arrow niya pointing direction dito isa dito meron ka makikita na nakaumbok dyan ito yon. meron siyang dot ang coordinate niya ito as dito may makikita kang naka triangle na hole or dot mga bro Daan. sa dalawa tatlo it means isa ditong spot sa 3 feet layo mga bro mga badis nakuha natin papunta dito sa hole na ito 3 feet layo papuntang isang spot dyan ngayon mga bro mga badis dito sa kanto nya another spot dito 3 feet layo o 1 yard layo mga bro mga badis meron ka na naman nakitang nakaumbok dito ito na naman ang tinutukon nya na isang possible spot ngayon mga bro, buddies, sa kanyang likod, mga bro, buddies, dito sa kanyang likod, meron kang makikita ang alignment nya. Ito, mula dito sa hole na ito, nating ating BBM dito, punta ang hugis nya dito, diretsyo sya, dito ang tokoy. Ngayon, itong alignment nito, mga bro, buddies, dahil kanji ito, meron siyang alignment diretsyo, papunta, pababa, naging aro na siya. Kaya ang tinutokoy niya mga bro buddies dito makikita nyo mapapansin nyo ito cover to cement ito mga bruma bodies dito sa portion na ito merong nakatago dito mga bruma bodies dahil dito merong nagpapaywatig na sign marker about sa Yamashita ngayon mga bruma bodies dahil ito meron siyang dot dito nagpapaywatig ito ng sukat na naman ang sukat mga bro dahil dot 1 yard layo or 3 feet dahil may, meron kang makikita ang arrowhead niya ito magiging arrowhead yan pointing direction siya dito or pointing direction dito meron kang makikita yan yan mga bro mga th makikita nyo yan yan ay cemented cemented yung portion na itong mga bumabadis yan makikita mo yan cemented dito kaya ginawa nila ito man made ito na cover ng cement at meron kang makikita mga batu yan hindi ito puro na plain mga bro na tulad dito tulad mga ito, yan mga ito, tulad nyan. Saka doon sa taas, tulad nyan. Ito ang kakaibang portion nya mga Bruma Bodies. Dahil ito, cover ito ng item. Cement ito mga Bruma Bodies. Yan ang kinuburan nila. Mula dito, papunta dito sa isang spot. Papunta dito, another. Papunta dito sa isang spot na ito mga Bruma Bodies. Saka doon sa kinaroroonan ng hole natin sa kanyang likod dahil meron siyang arrow slash punta doon ang isang spot at meron siyang makikitang nakabukol na naman dyan mga bro mga badis na dito ang kanyang toro kaya napakaganda ang kanilang ginawa mga bro mga badis ngayon mga bro mga badis mapapansin mo doon sa taas titignan mo mabuti yan heart yan yan heart yan mga bro mga badis at saka doon sa kanyang Uh, kabila mga bro, mga buddies, heart yan pero putol siya. Ito ang buong heart. Yan ang nagpapahiwatig na merong item dito mga bro, mga buddies. At saka meron tayong nakitang legit na sign marker mga bro, mga buddies. At ito, itong hole na ito mga bro, mga, bro, mga buddies, maaring napagkuhanan na ito. Ngayon, ang spot na hindi pa nila nakukuha mga bro, mga buddies ito. Dahil ito, makikita nyo yan talagang cemented. May halong pink-pink pa na kwan mo ito, mga bro, mga buddies. Oh. Makikita mo yung pinanggalingan ng kwan nila. Oh. Yan, Kita mo talaga yung kwan niya. Natakip talaga ito. Na hindi gawa ng kalikasan kundi ito ay man-made ng hapon. Na sila ay nagsitago dito sa kabundukan noong panahon ng World War II, mga bro, mga tates, mga buddies. At ito ang mga nagsasabi na legit na sign marker dahil ito ay nokit nila, ito ay kanji. At palatandaan nila na merong buried spot na tinutukoy nito dahil ito ang mga legit na sign marker ng buried treasure nung during World War II. Mga bro, mga buddies, mga atids. At yan mga bro sa taas ay hindi pa natin na-explore. At matutunghayan nyo muli kung yan ay aakyatin ko na naman. At dito muna tayo nagsimula sa portion na taas ng pulse na ito dahil merong tayong legit na nakita na possible spot dito mga bro mga buddies yun ang kanyang coordinate mga bro na dapat papunta dito sa kinaroroonan ng hole dito mga bro mga buddies kaya dito ang spot location na sinasabi niya mga bro mga buddies napakaganda dito mga bro mga buddies pwede silang maligo dito mga bro nung panahon pa ng 1940s 45 hanggang sa matapos ang gera dito sila talaga nagtago Di, dahil ang tubig mga bro mga buddies yan ang kailangan ng mga hapon para mabuhay sila kailangan nila ng inuming malinis na tubig dahil dito fresh ang tubig dito mga bro mga buddies noon nung wala pang mapasok na mga lager at ngayon sa panahon natin ngayon marami ng mga lagers kaya nasisira na ang kabundukan hindi na naingatan ang mga nature kaya ganito na ang nangyari ngayon unti-unti nang uh, nawawala ng tubig dito sa pools dahil nawawala na rin ang mga malalaking puno na kanilang pinagpuputol okay ngayon mga bro mga buddies meron naman kayong natutunan at nakita na aking uh, tinuro sa inyo na kung ano ang mga legit na sign marker dito sa kinaroroonan ng polls na ating in-explore na naman. Muling magsasabi ako sa inyo mga bro mga buddies, sa darating na 2022 New Year's sana ay lahat tayo ay biyayaan ng amang may kapal. At sana'y makahit tayo na ipagkalob sa atin na mabibiyaan, mabibiyayaan tayo mga bro, mga buddies, mga TH. Tol ka TH, dito sa Luzon, Visayas, Midlanawin, Palawan. Good luck and God bless.